your San Antonio Spurs. The bucket just continues to. Welcome back sa akin channel mga ka-teammate. Pag-usapan natin ang 3-team deal trade na kinasasangkutan ng Los Angeles Lakers, San Antonio Spurs at Houston Rockets. Pero bago yan ay makikisuyo muna ako sa iyo na mag-subscribe ka muna sa akin channel. Click also the notification bell para on rhythm ka sa mga bagong videos natin. Here we go! Si Eric Gordon ang pinakasentro ng trade offer na ito. Si Eric Gordon na lamang ang natitirang player na nakasama nila James Harden, Clint Capela, Trevor Ariza at Ryan Anderson mula 2016. Noong binabasa ko ang article sa content na ito, akala ko mapupunta ng Spurs ang 2017 Sixth Man of the Year. Pero isa lamang palang inclusion ito sa package 3-team deal trade na kinabibilangan nga ng San Antonio Spurs, Los Angeles Lakers at Houston Rockets. Matatanda ang solid at deadly from deep si Gordon na kapag kalaban ng Spurs ay laging buenas at lagi nag-iinit from downtown. Saan nga ba ang landing ni Gordon if ever na matutuloy ang proposal na ito? Ganito ang magiging trade scenario mga ka-teammate. Houston Rockets receive 2023 Charlotte Hornets first round draft pick via San Antonio Spurs. And the Spurs receive the 2027 first round draft pick via Los Angeles Lakers na si Russell Westbrook. And Los Angeles Lakers receive Eric Gordon, David Nwaba, Jakob Poeltl at Josh Richardson. Sa unang tingin medyo nakakatawa at nakakainis na din, pero sa totoo lang, makaka-benefit ang tatlong team na ito sa proposal na yan. Ano sa tingin nyo mga ka-teammate? Another humor ay itong si Tyler Hero. I'm sure medyo mahihimasmasan kayo sa trade package na ito. Ganito kasi ang magiging senaryo dyan mga ka-teammate. Miami Heat receive Romeo Langford, the 2023 first round draft pick of Charlotte Hornets via San Antonio Spurs, the 2025 first round draft pick of Atlanta Hawks via San Antonio Spurs, and San Antonio Spurs will receive Tyler Hero. Si Tyler Hero ay isang remarkably gifted scorer at isang quintessential shotmaker na malaking isda kapag napasama sa Spurs. Makakatulong si Hero para mabusang outside shooting ng San Antonio. Ito pa ang problema ng Spurs, sobrang siksikan na sa lineup. Kung papapasukin si Hero or kung matutuloy yung naunang trade deal na napag-usapan natin, ay maraming kailangang i-pull out ang Spurs para magkasya at makahinga ng maayos ang roster. Pero para sa akin, kahit si Tyler Hero na lang ay ayos na. Feeling ko makakapag-ambag ito ng malaki sa silver and black. At si Hero din, ang feeling ko, type ni Coach Pop pagdating sa tres. Doon sa tanong ni ka-teammate Rodolfo Jr. Cabunok about kina Kevin Knox at Cam Reddish, well, si Kevin Knox ay nasa Detroit Pistons na. Si Cam Reddish naman ay medyo alanganin pa. Kung sasagutin ko ang tanong mo kung magfi-fit sila sa Spurs, well, si Kevin Knox, although medyo may pagka-slomo, ay may atake, depensa, may pasa, at may finish. Kaya posible na mag-fit sa sistema si Kevin Knox. Kasi parang may pagka-Kyle Anderson ng kanyang galawan. Si Cam Reddish naman ay tingin ko hindi magfi-fit sa Spurs. Bakit ko nasabi? Well, okay naman sana si Reddish. May nice frame. Inside and outside, he can deliver. May depensa din at mahaba ang galamay. Kaso, may bad attitude ito na inayawan ng New York Knicks sa kanya. Hindi mag-work at mag-fit ito sa Spurs, believe me. Parang DeJounte Murray lang din yan, mga ka-teammate. So, abang-abang na lang tayo sa mga update at rumors na papasok sa linggong ito at sa mga susunod pa. That's all for today. Maraming salamat po and see you sa next episode.